Since last day naman na bukas nitong event na to, may share ako sa inyo trick para unlimited top up. May dalawa lang kayong kailangan. Una, pera. Pangalawa, madaming account. So, nakatatlong top up na ako. Ito, bagong account to. So, i-try natin kung makakapag-top up ulit ako for the 4th time. Ayan, hindi na pwede. You participated in this event na nakalagay. Ang gagawin niyo dyan, maglalagay kayo ng any letter sa dulo ng MLID niyo. Tapos, ayan na. Charan! Pwede na. Gcash yung ginamit ko kasi wala akong load. Pwede niya din gamitin yung load niyo kung wala kayong Gcash. Tapos, ayan. Ganyan lang. Diba? Easy.